May isa na naman tayong laruan mga kabaryo, ang Audio Technica 80-2020 Condenser Mic. Tara, unbox natin!
This is my voice on Audio Technica 80-2020 plugged into my Behringer UM2 at 9 o'clock gain. And this is my voice on Audio Technica 80-2020 plugged into my Behringer UM2 at 12 o'clock gain. At ganito naman ang ating boses gamit ang Audio Technica 80-2020 na nakasaksak sa ating Behringer UM2 at 2 o'clock gain. Hindi ko na siya paabutin sa 3 o'clock kasi nakiklip na siya and magiging distorted lang yung ating boses. Okay na tayo sa 2 o'clock gain sa ating interface. Try nating alugin yung ating stand. Try din nating mag-type sa ating keyboard. So ang recording pong ito ay hindi edited. Kung gusto niyo kung ano yung aking boses ay ganun na ganun ang lumalabas. Nandito ako sa aking classroom. And obviously, hindi po ito treated room. Kasalukuyan pa lang tayong naglalagay ng mga sound panel foam. Kaya may reverb at dinig na dinig yung ating background. Kung ito yung inyong gagamitin sa studio I do believe na sobrang ganda ng ibibigay niyang tunog. For the meantime, I'm using the konting edited version of my voice sa mga videos ko kasi inaayos ko pa lang tong ating classroom. Kaya kung ako sa inyo mga kabaryo at naghahanap kayo ng affordable na mic, so ito na yung inyong kunin. I will be doing a comparison video ng ating Audio Technica 80-2020 laban sa BM800. So please subscribe and click the notif bell para ayos So yun po. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.